welcome back again to my channel. This is Sheila, your Workaholic Mama. Yung last video ko is meron akong quick haul ng aking new plants. So, ngayon naman, samahan niyo ako at mag-unbox ako ng halaman na in-order ko sa Davao. Yan, nalayo pa ng pinanggalingan. At, di ba, tignan mo naman, ang galing. Yung in-order ko worth 300 pesos lang. Pero ang lagayan, tignan mo. Galing. May effort talaga si Miss Rachel. Miss Rachel Sayon. Yan. Miss Rachel Sayon, thank you sa iyong halaman at effort sa pagbalot nitong aking order sa iyo. So, kahit na worth 300 pesos lang, ayan, nag-effort na. Ilagay talaga siya sa para hindi masira. Sa ice box. Alam mo yun? Akala ko, sabi ko nga, ilagay na lang, balutin na lang ng ng saging o ng kawayan, hindi lang sa plastic na hanggang, para hindi, yung ibalot lang sa dahon ng saging, or yung karton, papel, para hindi masira. Sabi niya, sige lang, okay lang, ilalagay daw sa, ayan, ilalagay niya kasi meron naman siyang ganito So, ayan, kasi nakita ko lang, nag-post si Miss Rachel sa nag-post siya ng items na for sale. Yung alocasia, basta alocasia siya. At ang mumura, hamakin mo 15 pesos. Kaya napa-order talaga ako. Ayan, nagsabi ko, daddy, order ba ako? Sabi niya, sige. And umorder ako, 15 pesos yung na-post niya. Pero ngayon, sabi niya, ma'am, wala na yung 15 pesos, 30 pesos na lang. Kahit 30 pesos po yan. 30 pesos is 30 pesos, diba? Mura pa din. So, ayan. Ayan, unboxan natin. Ayan, na siya. So, ayan guys. Itong mga allocation na to ay hindi naman siya kasama sa endangered species. Pero ayan, ang dami daw kasi sa kanila, sa bakura nila, tsaka sa tabi ng palaya nila, dun sa kanilang bukid. Ayan, maraming ganito. So, ayan. So, tsaka sa gilid ng bahay nila, kaya nakita niya na binebenta pala. So, ayan. Sabi ng nanay niya, benta naman daw. Kahit mura lang. So, ayan. So, hindi to siya na post sa kabundukan. Ayan. Kasi nakita ko talaga yung picture sa bahay nila na meron siyang ganitong marami. At saka sa mga kamag-anak ko, sa mga pinsan ko, meron silang ganito dun sa probinsya Kasi, common na yung sa kanila yung ganitong ganitong halaman kagaya ng badyang. Hindi yan pinapansin sa probinsya. Kahit kami hindi namin pinapansin yun. Pero it seems na maganda talaga siya. Yan. Alam ko na. Yung name, yung nito, common name is Dragon, Alocasia Dragon Scale. Or, hindi ko alam, Heterophylla. So, ayan siya guys. Ayan Yan, siguro yung dati niya pang yung lumang ice box. Pero yun, thank you Miss Rachel, napaka-resourceful mo dito ha. Ayan. So, ayan. Diba? Pinadala niya to nung Saturday. Ayan. And, very good condition pa din siya. May mga lumang leaves. At padumi siya dahil dahil sa lupa. Ayan. Ilang, may bali. Pero, sige lang. Importante, may bulb pa siya. Ayan, guys, Ayan, guys. Ayan siya. Ayan. Ilang peraso yan. Basta binayaran ko 5 peraso yan. Ito, 3. Ito ang alocasia na green shield. Ayan. Kasi wala pa ako nitong klaseng alocasia. So, ayan. Ayan, 30 pesos lang din po. So, ayan. Yung ko sa kanya is 100 plus 150. Nasa 250 lang na-order ko sa kanya. Tapos yun, may nag-effort siya na binalot dito. So, ayan. I have now this. Hindi ko sure kung Alocasia Heterophylla. Ayan. Pero sabi niya Dragon Scale. Pero, ayan. I-ID natin siya sa ating mga friends, mga plant parents, kung ano ba talaga siya. Ayan, kasi ako mismo hindi din sigurado. Ang dami kasing klase ng alocasia. So, ayan guys. Worth 150 pesos sa ganito kadami and then ito 100. So ayan, ang aking na-order ang aking na-unbox na
plants na galing ng Davao, sa Davao. Ano pa to eh? Sa Nabunturan. Doon to sa mga pinsan ko, yan. Malapit doon sa mga pinsan ko yung lugar na yan. Yung barangay na yan. Yung bayan pala, sorry. Yung bayan na yan. So, ayan. So, yun na guys, ang aking quick unboxing nitong Alocasia galing Davao. So, ayan guys. So, thank you and see you soon. So, ayan guys, kung nag-enjoy kayo, like nyo tong video na to and subscribe kayo sa channel ko. And don't forget na hit yung notification bell para ma-notify kayo whenever I posted a new video para kita-kita tayo lagi dito sa channel ko. And so, ayan guys, thank you and see you soon. Bye! Thank you!